tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Baconer Secret Files. Aksidenteng naputukan ako ng lalaking hindi ko naman jowa. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Luisa. At ito ang aking SPG, as in Super Baconer Secret File. Nangyari ito sa akin last year, 2024. Nagkaroon kami ng pagtatalo ng boyfriend ko na itago natin sa pangalang Samson. Nag-away kami ni Samson dahil napansin kong nagiging close siya sa katrabaho niyang babae. Oo, DJ Rocky. Nagseselos ako. Alam ko, hindi ako dapat magselos kung wala namang kaduda-duda sa mga kilos ni Samson at noong babaeng kaopisina niya. Pero iba ang pakiramdam ko. Yung closeness na meron sila, hindi pang magkaibigan lang. Parang hinggit pa ron. Kaya kinumpronta ko si Samson. At nauwi ang lahat sa matinding away. That time, sinugod ko si Samson sa bahay nila. At nang hindi na naging maganda ang usapan namin, umalis ako. Nagtangka akong hihiwalayan na lang si Samson kung hindi siya magpapakatino. Lubayan na lang niya yung babaeng kaopisina niya. At yun na nga, walang linaw ang naging usapan namin. Kaya sa pag-alis ko, nag-emote na lang ako doon sa may open parking space sa isang mall. Wala masyadong tao at mga sasakyan. Kaya ibinuhos ko roon lahat ng emosyon ko. Galit, inis, at pagkadismaya. Saktong-sakto, habang busy ako sa kaka-emote, ay may narinig akong putok. Oo, DJ Rocky, putok! Putok ng baril. Ang hindi ko lang namalayan ay yung bala na pumutok na iyon, tumama na pala sa binti ko. Diyos ko, may tama ako. Pagkatapos, may isang gwapong lalaki ang biglang tumakbo papalapit sa akin. Humihingi ng tawad
Hindi raw niya sinasadyang maputukan ako. Aksidente lang daw dahil inaayos niya yung baril niya. That time, wala akong ibang naiisip, kundi titigan lang yung lalaking nakaputok sa akin. Kasi ang guwapo niya, mas guwapo siya kay Samson. Pagkatapos, sabi niya, dadalhin niya ako sa pinakamalapit na pagamutan para mapagamot ko yung tumamang bala sa binti ko. Hiniling niya sa akin na wag na raw akong magsampa ng kaso sa kanya. Pumayag naman ako, DJ Rocky. Buti, hindi ulo o tiyan o dibdib o mukha ko ang tinamaan. Kaya sabi ko, okay lang. Hindi na ako magsasampa ng kaso. At ayun, nagpunta kami sa isang ospital na malapit lang doon sa mall. Sinagot niya ang pagpapagamot sa sugat ko sa ER ng ospital. At kahit mukhang okay na ako pagkatapos kong magamot, panay pa rin ang hingi niya ng sorry. Hindi raw niya talaga sinasadya ang nangyari. Emosyonal din siya kasi nalaman niyang naglolo ko rin sa kanya ang girlfriend niya. Gusto raw niyang maghiganti doon sa girlfriend niya at sa kalaguyo nito. Pero noong aksidente niya akong maputukan, biglang nag-iba ang takbo ng utak niya. Hindi na raw siya maghihiganti. Sabi ko naman sa kanya, parehas pala tayong naloko eh. Ako rin kasi. Sabi ko, parang harap-harapan akong niloloko ng boyfriend ko. Sobrang close na kasi yun sa office mate niyang babae. Ayoko sanang magselos. Kaso, iba na yung tinginan at samahan nila. Kaya ayun, tinakot kong hihiwalayan ko siya. Lahat yun, naikwento ko sa lalaking nakabaril sa akin. Nagpakilala naman siya sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Polo. Niyaya ako ni Polo na kumain na lang sa labas. Libre na lang daw niya. Pandagdag sa areglo sa hindi niya sinasadyang pagkakabaril sa akin. Pumayag ako at wala akong nakikitang kahina-hinala sa kanya. At oo, dala na rin sa inis ko kay Samson. Sumama ako kay Polo. Kumain kami sa isang restaurant. Inaalalayan pa nga niya ako eh. Kasi masakit pa rin ng konti yung binti ko. Pero in fairness, ang sarap ng mga pagkain sa resto na pinagdalhan niya sa akin. Nabusog ako. Pero ang hindi ko inaasahan, DJ Rocky, ay mukhang na-fall ako kay Polo. Parang nakita ko kay Polo ang mga nakita ko kay Samson. At maging yung kulang kay Samson, nakita ko rin sa kanya. Parang 100%. Siya na ang hinahanap ko. Kaya sabi ko kay Polo, tutal parehas tayong nasaktan sa mga karelasyon natin. What if subukan natin ang isa't isa? Magtulungan kaming mag-move on. Sabi ko, siya tinraidor ng jowa niya at ako naman, hindi pa kami break ni Samson pero plano kong tuluyan na siyang hiwalayan. Subukan lang muna namin. Kaya nauwi ang usapan namin sa isang mainit na bakbakan sa isang hotel. Masakit pa rin ang binti ko pero hindi na ako nag-inarte. Nagpakaldag ako kay Polo. Oo, DJ Rocky. Nagpakaldag ako kay Polo dahil total guwapo naman siya. At parehas kaming sawi sa pag-ibig. Hanggang sa nakita ko ang katawan niyang sobrang yummy. Pawis na pawis. Ako naman naipakita ko kay Polo ang dalawang bundok na agad-agad niyang pinuntahan sa tuktok. At sa sobrang sarap ng kanyang pag-akyat, ay bigla na lamang siyang bumaba. At gumamit siya
ng kanyang makapangyarihang dila. At ang makapangyarihang dila niya ang naglaro sa juicy fruit ng aking katawan. Wow! Yummy! Hindi ito nagawa sa akin ni Samson ever hanggang sa naipasok na ni Samson ang baril niya sa juicy fruit. Matagal at masarap hanggang sa huling sandali ng kanyang pagbayo ay naputukan niya na ang baril o ipinutok niya na ang baril. Ganito pala ang feeling. Nakaputok ang lalaking hindi ko naman jowa. Pero sige lang, yummy naman. Pagkatapos ay nagpalitan kami ng number para may communication pa rin kami. At umuwi na kami sa mga bahay namin. Nagpagaling ako sa sugat ko at tuluyan ko nang hiniwalayan si Samson. Wala na akong pake sa kanya. Sa ngayon, nanliligaw na si Polo sa akin. Pumayag naman ako. Pero baka sa Valentine's, sagutin ko na siya. Ang sarap niya kasi. Kumaldag at pumutok. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Luisa. At ito, ang aking SPG, as in, Super Baconator Secret Fun.